welcome to Airsoft ZeeL. Ang CC Shadow 2, eto siya, okay? So, FPS test muna natin para mag-load ng babies. Takin nyo lang yan, pababa, tapos maglo-load tayo dito, okay? Okay na yan. So, paglagay ng gas, upside down. Upside down. Ayan. Upside down, tapos tutok. Okay? 5 seconds. And firing. 318. Yan siya. 318. Hala. 318.5 ulit. Okay. So, pangatlo. 307.